Sana. Lorin. Rin. Ay. Gunit dia. Juling. Nagampang bato. Ano po, man? Ha? Kandusa. Ano po? Ayo, boss. Shout out sa mga jeep, bro. Katad dia sabi. Ha? Katad dia sa. Ah. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa... Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, GPJ Films. For today's video, so itong video na to mga boss, ibang video na naman. Okay mga boss, ipapakita ko sa inyo yung balon dito na lilinisan siya kasi marami na po siyang mga nahulog na mga gamit. So ayan mga boss, papakita ko sa inyo na si Dave, yung kasama ko dun nung nag-surprise ako sa mama ko ng birthday. Papakita ko sa inyo mga boss, bumaba siya dun sa balon kasi siya po yung inutusan na linisan po yung loob ng balon. So napakalalim ng balon eh. Di ko alam kung gaano yun kalalim, basta malalim talaga siya. Ayan mga boss, ipapakita ko sa inyo yung video na to. Sana mag-enjoy kayo kahit simple lang. Let's go! Uy, hindi na mo titangunoy! Kana, nasuda niya! Juling! Dave! Ikatadya din. Mo, nag-imaw na mo! Ha? Nag-imaw! Pila na ganito sa kaya ka? Mito ko to pa. Ito ka doon pa? Isa ka na ibut ako. Na ibut ako baldi. Oh! Oh! Shout out pa! Wala. Shout out boss mga ikatad siya! Ikatadya din. Ano yan? Oy, higot sa manggunit dira gud. Oy! Ay nga na! Oy, Romeo! Katad niya sabi! Ha? Katad niya sa... Ah. Dave! Ikatadya ko na din. Uy, kawag ng puno. Ay, di na napuno. Ni? Una ito yun. Una kayo mga Ako, bato Rika! nga Mo! bato nga dagko ang kuwan. Uy, ihap. Pila to? Kuwan sa kamar. Duha! Dave, ikatadya din. Oh, tagagin doon. Mantay ko na ni Romeo ha ka! Karaglag Romeo, save me. Pare! Tunawag sa tunak ko kung mga basta. Bataya! Okay. Kagkag na! Tignan mo, oy. Dili ba, wihangin ba? Tugnaw kayo. Pangihi, ang init. Ate ka meron, initan ka niya! Mesyo. Asan baso? Katadya din! Asan baso? Katadya din din! Katadya din! Ay, taot. Ipalutaw lang, be, palutaw. Oh! Ito, hunaw na! Ako'y pada kamera dira ha. Juling! Dave, ha, ako pada kamera dira. Oh, basi na iho dira, Dave. Dave, bunaog ko no Raul dira, Dave. Ha? Bunaog sa Raul dira. Sa kang balik eh. Big Dad. Nas ubos. Tagag din ka, di ba ubos? Nay. Solan ni. Nay. Solan ni.
Okay mga boss, yung footage na yung mga boss, nasa ilalim ng balon po siya. Ayan, makikita natin na napakalalim. Tapos, yung ilaw lang yung nagpapaliwanag doon. Kasi napakadilim sa ilalim. So, makikita natin mga boss na yung itsura ng mga bato-bato. Oh, Romelo. Shout out kami sa shout out mi sa mga jeep bro. Ah. Ano pa? Ini tapi bang. Na? Mana po? Pulagi la, pulagi. Na. Nangini na kadiya ah. Wala mo gani siya ka? Asutin. Ay man nang isutin. Gani niya ang iisot na po. Tanda oy. Bila na nay. Dagang pang bato. Hanap po, man. Ha? Kandusa. Hanap po. Saan po ka diya din? DJ 150. Tigo. Amo ni kamera niya pin. Kuha ko ng helmet ko na. Kagak ha. helmet. Ulabon. Isa na. Lorin. Ikuan sa sugiyab. Isul sa plastic sugiyab. Katungan ni Sit ni Kanya ba? Ali. Oh, nagdalit ka sa skuan. Dahil batungan ni Titipan niya ba? Ali. Ah. Oh, what's up mga bro? Ano gali bato? Dos. Tubig, ang Nikon ba? Magaling, kamera ba? Ang ispat mo ikuan sa timba. Oy, di ate. Bato nga katong sitlak. Hawa mo. Hawa. Ka. Miki ka na ko. Ay. Kulit dia. Keluy ba? Nakasuway na gid sa ligo. Pila na katuig way ligo ay. Kamusta ang tagitip mo pre? Tagal na pre. Mga ilang buwan ka na walang ligo pre. So, ito mga boss, gamit na yung camera dun sa baba. Sana all. ulit. Para dito ninaog sa tabay ang ekatadya.
syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Clint Lorito Española, Bro Rexel, Joshua Abulorio, Aldrin Casio, Vince Jetro Abukay, Kim J. Novela Matabang, Muslim Juhair Front Row, Earl Jade Lumapas, Rex Saicon Eso, Dave Smith Cabezas, Daryl Sagarino YouTube channel, Dante Ibale, Jim Cad, Joshua Urungan, Ryan Ponce Vitor, Jico Brett, Cassie Aying, at ang pinakahuli, si Raymond Berami. Okay mga boss, yun na po lahat tong video na to at sana nag-enjoy kayo at maraming salamat. At sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pa-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.